mga bossing, test muna tayo. Kevler gx5, konzert, 215R equalizer, kx215r mixer. Speaker muna natin yan, yung Crown BF105. Sa kwarto yun mga bossing. Pakinggan nyo. Loudness on sa amplifier. Then settings ng tones is lahat ay nakataas lang, naka 0 lang po mga bossing Okay. Equalizer setup, yung ating pong recommended settings. Again. Dalawang BF lang yan. Dalawang BF lang Kaya wala yung kay R310, wala yung subwoofer. Siya. Dalawa yung speaker niyan mga bossing Tignan nyo pag malayo. Tignan yung gapang ng bass. Dito tayo sa labas. Diba nasa kwarto siya? Patay ito Malakas yung bayo niya sa malayo, di ba? Siyempre music by Simply Red Stars. Yan mga bossing, check nyo yung settings ng ampli, equalizer. Ganyan na yung bass niya. Hindi tayo, para maramdaman nyo. Kwarto pa yun Nanginig yung kamay ko. Again, ayun yung mga speaker lang na yun. Yun lang ang gumagana. Dalawa na yan. Nakataw na rin, di ba? Yung dalawa pa lang na yun. Loudness on yan mga bossing